Next destination, Bisaya-bisaya Island. Ang island ng mga Bisaya. Pero ang tunay na meaning daw niyan tol, kanya-kanya daw sa lokal na lingwahe ng mga Sapat. Kung baga sa Bohol, ija-ija, aho-aho. Touchdown na naman tayo tol. Bisaya-bisaya Island. Ija-ija, aho-aho. Flex muna ang ato dito tol para makita nyo naman yung shades ko na galing sa market na tag 50 pesos. Kita nyo naman may dalawang speedboat yan sa likod. Siyempre hindi sa akin yan. Ano ako? Siyempre nakasubmarine tayo tol. Hindi nyo lang nakikita kasi nakalubog. Tama na nga ang kalokohan. Just watch and enjoy the view na lang mga tol. Let's go! Don't forget to like, share, and follow mga tol.